office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Blue's Secret Files. Si Blue na nag-send ng kanyang secret file sa akin a month ago. At ito yung secret file na nakapagpaluha sa akin because this secret file is not about his story but actually about me. At pinili ko itong secret file na ito na basahin ngayong araw na ito dahil huling 2 araw ko na at gusto ko lang talagang magpasalamat sa bawat isa sa inyo na nagbigay ng kanilang kwento o nagbahagi ng kanilang kwento, natuwa, naluha, nakiiyak sa akin at napatawa. Walang humpay ang support at pagmamahal na ibinibigay sa akin sa loob ng 11 taon na nasa industriya ako. So gusto ko lang pakinggan ngayon na ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga komento o kaya mensahe. Siguro para sa akin to. Feeling. Eto po ang sabi ni Danny Aventurado. Nakakalungkot naman na aalis ka na. Ikaw pa naman ang palagi kong inaabangan. Alam na ng mga driver ko pag 3:00 makikinig kami sa iyo. Hindi pa ako nakakapagpadala ng SF ko. Pero shout out pala kay Engineer Raji ang Angelito, Inspector Wilfred Rosendal na kasama kong makinig sa iyo ngayon. Alam niyo po, pwede pa naman kayo makinig ng radyo. Kumbaga, may 24 oras po na pwede nyo pong gawing libangan or background ang 90.7 Love Radio. Anyway, eto naman ang sabi ni Alfred Marcelino. Nakakalungkot ang secret file tungkol sa iyo. Pero sana tuloy-tuloy pa rin ang journey mo. Mamimiss ka naming sumusuporta sa iyo na tumagal ng 11 years. Mamimiss kita. Isang pedicab driver from Palasan, Valenzuela City, nagmamahal, Alfred Marcelino. Uy, maraming salamat po. Eto pa sabi ni Keisuke Aron Sato. Unang-una sa lahat, I just wanna say sorry sa inyo guys dahil sa akin, hindi nyo na maririnig si DJ Rocky. Gusto na naming mamuhay ng pagapa. Magpapakasal na kami. Charot with harot. Pero to be honest, kami ng mga workmate ko sa commissary kaya kami nakikinig ng radyo dahil sa segment mo. No lies, promise. Naalala pa namin, pinakauna naming napakinggan yung tahong na kwento tapos Friday yun. Akala tuloy namin lahat ng kwento ganon. Ha ha ha. Mga ma-LE. Simula noon, lagi na kaming nanunood habang nagtatrabaho. Tapos ako, nagko-comment ako ng puro katarantaduhan. Pero ngayon, kung saan ka man mapunta, gusto ko lang sabihin, ingat ka. Humayo ka at magpakarami. Nagmamahal, Komi Boys. Grabe naman kayo sa magpakarami. Kala nyo naman sobrang dami kong pera. Eto ang sabi naman ni Zhao San Jose. Naging daily routine ko ang pakikinig sa SF. Kada hapon, nakabantay na ako sa programa mo. Sa opisina namin, kahit nasa sasakyan kami papunta ng location ng shoot namin sa trabaho. Pati nga mga katrabaho ko na impluwensyahan ko na rin sa pakikinig ng iyong programa. Kaya sasamahan ka namin hanggang sa huling araw ng Secret File. At lagi mong tatandaan na lagi ka naming susuportahan saan ka man dalhin ng tadhana. Salamat. Eto sabi naman ni Mayumi. Sabi nga nila, maganda yung buhay kapag meron kang mga taong na-touch sa mundong ito. Meron kang legacy na may iiwan at kadalasan yung taong yun, hindi niya alam na inspirasyon na pala siya sa iba. It's true.
Naging inspirasyon po kayo, DJ. Positive vibes lang ang dala. Maganda yung isinulat ng SF Sender kasi doon mo makikita na natouch niyo po ang buhay niya. Nag-iwan kayo ng marka sa listeners ng Love Radio. And same thoughts for the last week. Pinag-uusapan namin ni Robert Tirao what will happen, pero sabi namin, I know it's for the best and will not jump into conclusion kung anong mangyayari. Kaya waiting kami sa balita. But no matter what happens, our support will still be here. God bless and Godspeed, DJ Rocky. Thank you. Eto naman sabi ni Neneng B. Gusto ko sana mag-voice message pero alam ng bias ko na hindi ko kakayanin. Baka ako pa ang mag-Crayola for today's radyo. Kaya comment na lang. Sobrang relate ako sa sender. Yung paghanga namin sa'yo, sobra-sobra pa sa inaakala mo. Marami kami na malaki ang naging impact sa buhay namin dahil sa presensya mo. Walang Neneng B sa radyo kung hindi dahil sa'yo. Maraming salamat sa pagiging inspirasyon sa araw-araw. Isa ka sa pahinga ko sa nakakapagod na mundo. Kaya ikaw ang gusto kong binibisita kapag day off ko. Saan ka man dalhin, saan ka man mapunta. Hindi magbabago ang suporta namin sa'yo. Ikaw lang ang nag-iisang basa princess sa radyo. Hanggang sa muli. Ingat lagi. Oh, thank you. Ito pa ang sabi ng ating kabisyo na si Red. Nasabi naman ni Blue ang mga nasa isip ko. All the while, yung kantang Dreams by the Cranberries ang tumatakbo sa isip ko while listening to you today. Mamimiss ko ang pakikinig sa iyo at pagtutok sa programa mo. Tuwing hapon dito sa opisina. Maninibago ako siguro, pero alam kong may purpose ang pagkawala mo sa ere tuwing hapon. I can say that you have served your purpose. And this program has served its purpose. Hindi kami nabigo. Experiencing the magic that you share every time you go on air. Thank you so much for that magic. Whoever gets to occupy the time slot that you are turning over, I hope maging successful din siya. Now, alam naman natin we are off to a new, bigger purpose after the conclusion of this current journey. Drastic changes will come not only para sa amin but also for you. Things won't be easy but nevertheless, we will always be here through good times and more especially during your bad times. Para masandalan mo as always. Kukunin ko lang sa mismong kanta mo ang huling mensahe ni Red para sa iyo sa hapong ito. Hindi ka namin bibitawan. Maraming salamat. At kita-kits sa panibagong kabanata ng nag-iisang DJ Rakitera. On behalf of Team Rocketeers, we love you. P.S. May SPG pa bukas. One last round. You've got this. Thank you. Hi kay Chris Mendoza. At ang sabi niya, kung saan ka masaya, suportahan kita. Salamat. Hi kay Charles Sancho. Thank you for being a part of my life. Maging habit for entertaining me every time na mag-isa ako. Salamat. Palulim Jomar, maraming salamat. Hihintayin ka namin. Hi kay Aris Santos. Kunin ko tong pagkakataon na to para magpasalamat sa opportunity na nabasa mo ang secret files ko. Marami akong nakilala dahil sa'yo. Salamat sa tawa, sa halakhak, sa mga bonding hindi ko makakalimutan. Yung natulog ako sa tabi ng kanal sa first event mo. Kung nasan ka mapunta, laging may isang Aris na nakasuporta sa'yo. Mahal ka namin. Uy, thank you. Igop Moto Vlog says, nakakatouch yung message ng SF Sender para sa'yo. Napapaisip tuloy ako baka nga totoo yung sinabi niya na umalis ka na sa pagiging DJ o aalis ka na sa pagiging DJ or whatever. Well, salamat sa lahat sa mga payo mo at sa ibinibigay mo sa amin. Nakasiyahan. Shoutout po sa Pops Pa-Install Motorworks, Pateros Mandaluyong Branch at sa TNVR Capitolio Chapter. Ayan, The Boss Grab Car Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na nakatune in palagi sa Love Radio. Ang daming nagko-comment ngayon. Bakit ngayon bumabaha tayo ng comments, ha?
Kayo talaga. Eto pa sabi ni Aliana Dali sa'yo. Wala akong idea kung anong nangyayari. Hindi ko alam kung pagbalik ko ng Manila ay makikita pa kita dyan. Isa rin ako sa mga nagbigay bahagi sa'yo sa SF para kahit papano ay mailabas ko yung sakit na bigay na daladala noong mga oras na pakiramdam ko mag-isa lang ako. Ikaw ang malaking naging tulong sa akin noong mga panahong kailangan ko ng balikat para meron akong maiyakan. Maraming salamat sa iyo at sa inyo. Sa programa mo, mamimiss ko to ng sobra-sobra. Hugs, Aliana. Ito pa sabi ni Brian Mariano. Puro SPG yung mga isinulot ko. Salamat pa rin at nai-ere mo ito. Mamimiss ka namin. Thank you. Hi din po kay Alfred, Marcelino, Lance Nogiboy, Robert Tirao, Myra Dar, Marvin Mark Bautista, Tin Rivera, maraming salamat. Parang nag-iiyak. VM na talagang naiyak. Sige nga, parang ko ngayon naiyak ka. Sige nga, Marvin Mark Bautista. Kailangan may luha Sige. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat na kinig ng Secret Files. Para sa ating letter sender na si Blue. Sang-ayon ako sa iyo. Kaya DJ Rocky, maraming salamat sa 11 taon ng kwentuhan, katatawanan, at ang mga kwentong meron tayong matutunan. Mamimiss ka namin sa oras na ito na pampatanggal ng antok, ng mga emosyong inilahad, tulad ng saya, lungkot, at kung ano paman. Kaya naman ang buong AFP-MBAI ay nagmamahal at patuloy na sumusuporta sa iyo. Mahal ka namin. Maimiss ka namin sa ganitong oras. At kaya nga na sinabi ko ka nung Lunes, patuloy ka namin susundan, susuportahan, anuman larangan ang iyong puntahan. Kaya, mamimiss mo si Kuya, mamimiss mo ang bahay ni Kuya. At lalo na, itong iyong lingkod na si Marvin Mark Bautista na talagang susuporta sa'yo kailan pa man. Kaya DJ Rocky, sa 11 taon, maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon. Maraming salamat, Marvin Mark Bautista at sa AFPMBay. Sabi dito ni Hannah, grade 8 ako, listener na ako. Tapos ngayong 4th year college na ako, listener pa rin ako. Nakakasad. Grabe yung mga listener natin tumanda na kasama ko Di ko akalain. Sa totoo lang dati, pag sinasabi ni Mama Nicole tsaka ni Papa Chris kung paano tumatanda yung mga listener nila sa kanila at kung paano sila nabibigla na, nag-grow yung audience nila, yung listeners nila with them. Hindi ko masyadong naipapasok sa isip ko yung ganun. Pero ngayon, parang, nga at some point may kirot, at the same time amazed ako. Na kasama ko sa pagtanda yung mga taong to. Na simula day 1 na nag-DJ ako, nandyan na. Si Boy Pindot, na digital personnel namin. Dati intern. Tapos staff, na ako, DJ na ako ng Love Radio. Or yes ba ako nun? O Love Radio. Tapos, ayan, magkasama na kami sa trabaho. Yung PA namin dito si Carl Heronimo. Dati kong intern yan Tapos ngayon, sinushuta-shuta lang ako niyan ngayon. Imagine, time flies so fast. I still remember, nung nagsimula ako sa Love Radio, I started as an intern. So, wag niyo pong baliwalain yung mga internships ninyo kasi at some point, magiging daan ito para makita mo rin kung para saan ka o minsan ito yung daan na magbubukas sa iyo para matagpuan mo yung isinisigaw ng puso mo. So, it will give you an option kung ano yung pwede mong gawin sa buhay. So, in my case, I was an intern of Love Radio back in 2012.
Di ko makakalimutan yung last quarter of the year. Nagsubmit ako ng resume dito for me to be an intern. And then I got hired as an intern. Ginalingan ko. Di ko pa rin makakalimutan yung nag-staff ako doon sa wedding/birthday party ni Mama Nicole. So, nagbida-bida ako doon. Siguro napansin ako nung time na yun hanggang sa nagkaroon sila ng opening job for a production assistant position ng January 2013. So isa ako sa mga nirecommend nila Mama Nicole, nila Mama Emma, yan. Mga DJs nung time na yun. And then March 18 was my graduation nung college. March 19, may nag-aabang na sa aking trabaho. At yun, ang pagiging production assistant ng Love Radio. Gustong gusto ko yung trabahong yun. Bakit? Kasi nakakalibre ako ng lunch. Ang trabaho kasi ng production assistant, lalabas kayo. Tapos makikipag-usap ka sa mga drivers, magtatanong-tanong ka kung ano yung mga ginagawa nila, aktibidades nila. So iisip ka ng mga pwede mong ibigay para sa kanila, somehow to market the station itself. So yun yung trabaho ko. Until such time na few days later na pagiging production assistant ko, biglang closed door meeting ako ng isa sa mga boss with another boss. And then they told me that they wanna give me the 3 a.m. to 6 a.m. slot. I grabbed that opportunity. And 11 years later, nandito po ako. It was an opportunity na hindi ko akalaing ibibigay sa akin. And with that, I am so thankful. Ngayong 2 huling araw po ng Love Radio, walang ibang laman ng puso ko kundi pagpapasalamat. Appreciation to all the support that you've been giving me for the past 11 years. Huling 2 araw ko dito. Ano na, ito na yung script ko sa utak ko Ito naman si Boy Pindot Minimension pa ako, sandali lang. Mali ba yung nabitawan kong salita? Sandali lang. Ay, okay. Sige, baguhin natin ulit. Erratum. 2 huling araw ko. Ayan, 2 huling araw ko dito. Yan. Walang Love Radio na included doon. Okay. Yung 2 huling araw ko dito. Yan. Gusto kong sulitin ang bawat pagkakataon na magkasama tayo. So, puro pasasalamat. Walang hanggang pasasalamat. Ang nais kong bitawang mga salita sa inyo. Kung pwede ko lang kayong mabigyan ng kahit ano para lang may express ko yung pagpapasalamat ko. Gagawin ko yun. Kaya lang wala po ko masyadong pera. So, sana mapasaya ko na lang kayo. At sana ay meron akong emosyon na ma-touch sa inyo. Sana ay napasaya ko kayo, napaiyak ko kayo, o meron naging katuturan ang pag-ere ko. Because at the end of the day, yun lang naman yung gusto ko To live a purposeful life. Minsan tinatanong ko ano bang purpose ko sa buhay. Ang purpose ko ba ay maging sugar baby? Pero mukhang hindi naman. I think my purpose in life is to really give something to people around me. Pwedeng sakit ng ulo, inis, pwedeng tuwa, saya. And aside from that, my purpose is to let you know that you are not alone. And then somebody, just DJ Rocky, ang karamay mo sa magulong mundong ito. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto pa rin mag-share ng kanilang secrets, you may do so. That's rocketera@gmail.com. Maraming salamat, Blue, sa iyong secret file. This is Blue's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic!